natin ang kalahati ng damit at itabi po natin ang kalahati at gagamitin po natin mamaya. Actually guys, pwede namang hindi nyo na to gawin at dumiretso na kayo sa second step. Second step, gumamit lang po tayo ng damit na fit sa atin para pang pattern at gupitin. Third step, ito na po yung kalahati ng damit. Magsukat lang po tayo ng 2 inches at gupitin. Bale, 4 po yung nagawa ko, pero dahil doble yan, 8 na po sila. Fourth step, pagdugtungin at tahiin natin ang damit na ginupit natin kanina. Ito po ang gagamitin natin pang piping. Pang-5 step guys, ito po yung likod ng damit. So, pipingin lang po natin yung taas at baba ng damit. Pang-6 guys, ito yung sa may leeg. Ayan, pipingin lang po natin. Pang 7 step guys, unahin lang natin sa may kilikili tapos diretso lang natin dyan. 23 inches yung haba niyan tapos putulin natin. Ulitin lang natin sa kabilang side. Tadaan! So ito na yung finished product natin guys. Congratulations natin yung mga sarili natin kung nagawa natin ng maayos to. At kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell button para updated ka sa mga susunod ko pang videos.